Nalalagyo rin niya. Subas-subas lahat oh. Inorin. Oh, bango ako talbos kini. Oh, ini. Oh. Ito naman mga spinach. Spinach yan karakal. Yap talbos. Mag-grade kami kini. Outfit check ko, ha? Spinach. Ako, talbos. Hop. No? Sapatos check. Oh, forma. Yan. Tapos tuturok sa iyo yung mga yung mga tubang manok. Ito pala yung mga tubang manok ko. Ayan, mga tubang manok yan. Gamot 'yan, no? Tapos ito yung dragon fruit. Ayan, dragon fruit. Nandito kami sa Santa Lucia, no? Tapos yung mga kalamansi doon. Ayan, no? Dami. Papalaban na naman tayo nito, talbos. Tapos ang daming kamyas, oh. Papalaban na naman, talbos ng kamuti.